I turned 40! Welcome back to my YouTube channel. Welcome to Love Yan TV. Today, it's my birthday vlog. I turned 40! And nung weekend, nung Sabado at Linggo, medyo may mga mini celebration kami dito sa Singapore. So yung mga kaibigan ko na sobrang na-touch ako dahil nag-prepare sila ng something para naman may celebration. Kasi ngayon dito sa Singapore, ang pwede lamang na magkakasama is hanggang 5 tao. So, ito, Happy Bake, Happy Cake. Ito ay from Pan Rizal. And finally, ang Pandititas, which is yung nagpatikim sa atin nung kasaba cake at saka nung empanada, nag-send sila sa akin ng cake. It's a chocolate cake. Yun. Chocolate cake siya. And may parang caramel sa gitna, in between ng cake. And kanina, it's Monday ngayon dito. So, may nagpadala sa akin ng pagkain, which is from Prodzit. Ang pinadala niya ay, ano ba to? Tanda, ditingnan natin yung resibo. So, ang pinadala niya sa akin ay Bavarian Honey Pork Ribs at apple straddle with vanilla sauce. So, mamaya titikman natin yan. So, ang kasamang side nito ay potato wedges and actually, hindi ko to alam, but it's, ano siya, gulay. So, hindi ko alam ano siyang klaseng gulay. I think para siyang onion eh, pero, I don't know. Kakainin muna natin itong pork ribs ng Prodzit. Actually, nahilig ako sa pork ribs, kaya, tignan natin kung papasa to sa akin. Hindi ko pa siya na-try nung nagpunta kami sa Prodzit before. Let's try this. First time kong makatikim ng Bavarian honey na pork ribs. Masarap actually yung sauce niya. Basta may iba sa kanya. May iba yung dating. Iba yung... Paano nga ba tayo? Palabingin ito na naman tayo, no? Usually, di ba kasi yung barbecue matamis and all? Kaso matamis din siya, pero may something. By the way, hindi nga pala kasama yung rice. Baka nagtataka yung German tapos may rice. Sa akin yung rice kasi syempre, alam mo na, rice is life. Rice is life. May kasama siyang potato wedges pero iba pa rin, di ba? Kapag may kasama ng rice. Medyo natitigasan ako sa kanya. Hindi siya ganun ka-tender. Sana mas malambot yung meat. Kasi parang, ewan ko, yung mga nakakainan ko kasi ng mga ribs, ano siya, malambot. Masarap siya eh.
Yan. Tapos na tayo kumain ng Bavarian honey pork ribs. Hindi ko na siya ubusin kasi sabi ko, share kami ng aking kaibigan para hindi naman share the love, share the fat. Nalilito na tayo para ating kainin ang ating mga leftover cakes. Except for this one kasi ito yung kasama ng ribs, which is apple strudel churba. Apple strudel with vanilla sauce. So, let's put I wanna try yung vanilla sauce mo. Masarap yung vanilla sauce. Kainin natin siya. Tikman na natin. Ano ba ang first time ko makatikim ng apple strudel. What is strudel? Parang ang social na strudel. Strudel. Say it with me. Apple strudel. Let's try na. Para pala itong apple pie. Dami sinabi, no? Apple pie lang pala siya. Masarap. So may mga almonds pa siya in between. Ang sarap niya. Gusto ko to. Pero syempre hindi natin nauubusin. Tulad ng sinabi ko kanina. Atin to, i-share the love with aking housemate. Para naman, share the love, share the fat. Ano yung sabihin na? Para parehas kaming jumubis. It's not love. Hindi siya matamis. May konting acid siya because of the apple. Tapos yung crunchiness nung almond, alam niya, plus the vanilla sauce. Sarap. Ang ating text na huhusgahan ay ang chocolate cake na Pandetitas. Sobrang maraming salamat Pandetitas sa cake na to. Na-touch ako. May pa-cake ang Pandetitas sa akin. I love chocolate cake. Gusto ko ang chocolate. Kaya, thank you. Napaka-ganda na binigyan mo sa akin na cake. Parang alam mo, mahilig ako sa chocolate. So, let's try na. Yung cake, niref na namin kasi to, diba? And, wala akong microwave oven to reheat it. Kaya kinakain ko siya straight from the fridge. And, moist na moist. Mas moist pa to sa moist. Siyempre, di ba? General patronage tayo. Kaya, ayun, basta moist siya. Naalala mo nung umiyak ka? Wala lang. Walang kinalaman. Ganon ka boy sa tissue. Correct. Naalala mo kung gano'n ka ba sa tissue, gano'n, moist, charot, hindi gano'n. Yung icing niya, hindi ko alam kung ano yung icing niya, pero masarap yung icing niya. Matamis siya, and yung chocolate, yung pinaka-tinapay niya kasi, hindi siya yung matamis. May pait. May pait. Ganon ang pagbumalik. Parang nung iniwan ka na may pait. So, masarap siya. Ay, nauubos ko na naman. Nabuti na maliit lang naman yung iniwa ko.
Hindi ko masyadong ma-feel yung gitna niya. Manipis lang kasi siya. Hindi ko alam kung ano yun. Parang caramel. Sure caramel siya pero... Love yung cake. So next natin itatry ay ito muna. Sylvanas. Napakahilig ko sa Sylvanas. Kaya itry na lang natin kung uy, napakalambot pa niya. Ito namang Sylvanas na to, Sabado pa rin to. Kasi Saturday lunch namin to kinain. Masarap. So itong dalawang to, from Happy Bake, Happy Cake. Hindi na to binigay sa akin, kaibigan ko nagbigay sa akin. Hindi ko alam kung ano yung nut sa loob. Parang cashew ata. Masarap talaga siya. Sarap na Sylvanas. I love Sylvanas. Jump naman tayo sa ube cake. So yan, makikita nyo yung ube cake, diba? Yan, this is yam cake. Kaya naman yung hinahanap ko na yan nung sa cake was purple. Kasi diba, katulad yan, purple na purple to. Although tulad nga na sinabi ko, mahilig lang kasi tayo mga kulay. So, tikman na natin to. Although natikman ko na natin. Personally, nasarapan ako nung kinain ko siya. Unang-una, napaka-rich niya. Tapos, alam mo yung hindi siya tinipid. Hindi siya yung parang bakaw ba yun? Yung parang hangin. Hindi siya gano'n. I think ube makapuno siya. Ay, makapuno. Sarap. Gusto ko yung ube makapuno rin kasi na flavor eh. And sarap siya. Tapos nilagyan siya kasi ng mga shredded cheese sa ibabaw. So yun yung parang alam mo yung may alat. Diba sabi ko sa inyo masarap yung minsan yung naghahalo yung tamis sa kaalat. So perfect na nilagyan ng cheese sa ibabaw. Sarap talaga. Gusto ko nang ubusin. Ano siya, parang naman, it feels home. Parang gano'n, diba? Ay, sorry may mga cheese pala sa in-between ng layers. Kaya naman pala sabi ko parang nalalasaan ko pa yung alat kahit medyo nasa baba na ako. Sarap. Para sa akin yung birthday kasi is is parang celebration of life siya. Tapos kahit na may ganitong pandemya, buhay ka pa rin. Parang ang sarap, di ba, ipagpasalamat. Kaya ay okay. Magja-jump na tayo sa dessert. Kala mo dessert talaga, pang merienda talaga to eh, di ba? Actually, nasarapan ako sa ensaymada nila. Siyempre, tikman ko na din. Ito namang ensaymada and Spanish bread ay from Pan Rizal. So, tikman na natin. Actually, natikman ko na. Parehas, approved. So, lahat ng kinain natin ngayon, aprobado. Number 1 sa akin, pag ensaymada. Yung tinapay. Gusto ko yung malambot siya. Tapos, yung parang hindi alam mo yung mga tinapay na parang busal-busal rin. Ano nga ba tawag doon? Another term mo yan. Busal-busal na tinapay. I mean yung parang pagka nahanginan, matigas na siya. Ganun. Parang gusto ko yung malambot na ensaymada. So ito, yung ensaymada na to, malambot. Siksik siya pero malambot siya.
Tapos, perfect yung dami ng cheese sa ibabaw. Tapos, ewan ko ano man yung butter niya or yung mix niya. Sa ibabaw. Masarap. Masarap siya. Siyempre, di ba? Ang dami ng tinapay na kinain. Ano to? Merienda? Tinapay mukbang? Dessert mukbang. So, okay. Dito na tayo sa Spanish bread. Sobrang gusto ko itong Spanish bread. Alam mo ba, yung bata ko, sobrang lagi itong merienda. Kasama siya sa merienda. Parang a must pag ma-merienda, bibili ka Spanish bread sa bakery malapit sa inyo. Ganun. Tapos, yung bakery sa amin, masarap gumawa ng Spanish bread. As after that, habang lumalaki ka na, parang nagsisiwalaan na yung mga bakery na yun. Yung mga neighborhood bakery na may masasarap na Spanish bread. Parang, ano na nangyari sa mga Spanish bread? Nag-iba na yung lasa, hindi na siya yung ganun kasarap. Pero to, pasok sa bangat. This is how I remember Spanish bread. Yung lasa niya, yung lambot ng tinapay, higit sa lahat, yung palaman. Kasi maraming natitikman malambot naman din yung tinapay, pero palpak yung loob. Pero ito, perfect talaga siya. Siguro magkapit-bahay kami ng kabataan namin. No? Parehas kami natitikman ng Spanish bread. Kaya masarap. Ayan siya, guys. Hindi namin uubusin itong dalawa kasi titira ko yung isa para meron pa akong kakainin bukas. Ako sarap ng Spanish bread. Ayun, kung nasa Singapore kayo, yung broadsheet, check their website or yung Facebook page nila para malaman nyo kung saan yung mga branches na malapit sa inyo. Hindi ako masyado nag-enjoy sa ribs. Sakto lang siya. Una kasi nga yung meat, hindi siya ganun ka-tender. Nagluluto kasi ako ng ribs din, baked ribs. And ayun, syempre makukumpara mo yung luto mo dun sa ribs na kinakain mo. So, medyo mas masarap yung ribs ko. Kailan mo nagbuhat no? Pero di ba, mas masarap yung ribs ko. Hindi sumagot ang aking. Pero yes, definitely, mas masarap yung ribs ko kasi doon. Pero yung iba pang pagkain sa broadsheet masarap, like yung mga sausage na masarap, yung pork knuckle nila masarap. Visit yung website nila para support din natin yung mga nagtatrabaho doon. I don't think na local brand siya, pero yung mga nagtatrabaho doon, syempre, diba? So, by supporting them, yun, makakabilis sila sa work. Tapos, syempre, yung apple strudel nila with vanilla sauce. I-try nyo, sarap siya. I-try nyo. Kaya punta na sa broadsheet. And, para sa mga cake needs nyo, we have Pandetitas. Tatikman natin yung chocolate cake nila. Ang sarap ng chocolate. Para siyang medyo dark chocolate and sobrang moist, which is masarap. And kahit na, yun nga, halos naka 2 days na siya sa ref, moist pa rin siya. And yung ube cake naman ng Happy Bake, Happy Cake. Happy Bake, Happy Cake. Masarap siya. So if you want ube cake, check nyo yung Facebook page nila. Yung Sylvanas nila, masarap din. And, syempre, ang Pan Rizal. If you want yung mga local natin na mga merienda nung bata tayo or habang lumalaki tayo sa Pilipinas. And if you are a foreigner naman na gustong matikman yung mga food ng mga Pinoy, check their website and check nyo yung food para ma-explore nyo rin yung mga pagkain ng iba-ibang pantries. Maraming salamat for joining me at sa pagstay. And maraming salamat sa mga nag-subscribe na. Nasa 295 na tayo. Malapit mag 300. Road to 1K. Tulong.
Kaya naman, para malaman nyo ang susunod natin na video, just click the subscribe button and syempre yung notification bell para naman ma-notify kayo sa mga susunod nating video. Again, maraming salamat sa panonood. Stay safe and take care. Bye-bye!